Morning. Wednesday. Malapit lang. From Bacoor. Date lang kami sa Baler. Mga 7 hours. 6 to 7 hours travel. Stopover muna dito sa Petron Lakeshore. Siyempre, kailangan natin ng sugar para sa mahabang biyahe. And then, Dunkin' Donuts. So, samahan nyo kami. Tour namin kayo sa magandang biyahe na to. Gear up! Biyahe na kami! 1 hour Bacoor to Baler Wednesday. Yes! Preparations na ginawa namin ito. Ito yung mga bikes namin. At syempre, basic PMS, kadena, brake fluid, tsaka change oil, and coolant. So yan, tire pressure. So tara, ito na ang simula ng aming biyahe. Gear up guys! Tara na! Let's go! Water break. Dito kami sa Pantabanganan. So, Twisties. Siyempre, Cheers tayo, cheers! twinning, full print Manila. CaZoi's custom jersey. Shout out. Vlogger ka kuya? Yes. So, ilang kilometer ito? 200 plus. 200 plus kilometers and mga 60 plus kilometers to go. Mga 1 hour 30 minutes. Kita-kita tayo sa Baler. Peace! CR break at ang lamig dito, medyo maambon. 28 kilometers to go. Sobrang smooth nung biyahe. Walang traffic. Thank you Lord. Pagdating namin doon, pakita namin sa inyo yung ganda ng Baler. Ride safe. Sa amin. Touchdown, Baler, Aurora, base in hotel. Yun yung mga motor namin. Siyempre, VIP kami. Hindi, joke lang. CaZoi's! Hello! Yes, so mag-enjoy na kami. Pakita na lang namin sa inyo mga gagawin namin. Sarap ng biyahe. 7 hours. Yes. Alam nyo, it doesn't matter kung ano man ang hobby nyo. Basta kasama mo ang iyong love. Happy! See you sa next ride! Bye! First bite!
Init.